Yes, good morning po sa ating lahat, fellow LPCians, most especially to our dearest principal, Dr. Rosalito R. De Roda, and of course, our fellow MTs na nandito ngayon for you to speak and share what we've got sa mga pinagdaanan po namin during our promotion. And we're so glad and we're so blessed because all the wisdom, alam po namin, na hindi po namin pagmamayari to, kundi nagmumula sa ating Panginoon. And my task for today is to discuss or to share my experiences in developing my innovation project proposal at Melencio M. Castello Elementary School. So, I just wanna share po upang sa ganon ay may guide tayo kung ano na po yung gagawin natin. Ayan. So, this is the innovation project title. So, let me show to you the different parts of the innovation or the project title. So, ganito po yung magiging itsura po sa front page pa lang. So, ano ba yung pinaplano mong innovation? When it comes to innovation, from the word innovation to innovate, kung ano yung sa tingin mo na makaka-aid or makakatulong, lalo na sa instructional, sa IMS natin, yung instructional materials natin during this pandemic po. Big help po kung makabuo tayo. Kaya nga po, friend ko yung mga taga-ibang lupang pangako po dito that they are uploading to their YouTube, yung mga dinidevelop nilang video. Ang sarap po sana yun, no? Kung nagawan ng innovation or yung project sa mga ipinopost nyo po doon. Tuwang-tuwa po ako habang nagpo-follow po ako sa mga ina-upload nyo po. So, here's the format. So, the first po is the innovation project title. And then sa baba po niya is an innovation project proposal presented to the Schools Division Research Committee Schools Division Office of Quezon City. And of course, your name, then your position, just like for example, Rowena V. Makalingay, Master Teacher 2, Lupang Pangako Elementary School, and of course, the date of submission ng inyong project proposal. So, paano po yung magiging proseso? Nabubulol, ano po? So, under this innovation is, nasa umbrella pa rin po ng ating research. Kanugnog po ni research si innovation po. So, with the expertise, with the knowledge po ng ating Master Teacher 1, Sir Archie po. So, yung based on experience po kasi sa akin, sa Melencio po is, nagkama po ako ng title since I am the Gulayan sa Paaralan Coordinator po sa Lupang Pangako. So, ginawa ko po is related sa hawak ko po. So, kung kayo po ay mga grade 1 kinder, grade 2, grade 3, ganun po, mga primary level, napakasarap pong bumuo ng innovation na instructional materials po. Na sa tingin po natin ay kakaiba, yung talagang makakatulong para sa pagkututo ng ating mga anak. Ayan po. So, mabilis masyado, no? So, the number 1 part is the project context, 2 is the project summary, the project background and rationale, and under this is the background or the context or the issues addressed. Isa-isahin po natin mamaya yan kung ano ba yung nakapaloob at dapat ilagay dito. The project objectives and outputs, that is number 4. So, indicate po natin dito the general objectives, and letter B is the specific objectives, and what might be the outputs. And the number 5 is the project methodology, project description. B is the beneficiary. Sino ba yung involved dito na magbe-benefit sa ginawa natin? And letter C is the project breakdown and task time. Of course, just like the LAC din po, meron tayong pre-implementation stage and other projects. 2 is the implementation stage and 3 is the post-implementation stage. And the letter D is the risk management and 6 is the project cost. So, kailangan po nating indicate natin to. Lahat ng mga financial natin na nagastos po during the conduct of our innovation po. And B is the fund source. And of course, number 7 is the project monitoring and evaluation.
So under this, the project contacts, isa-isahin na po natin para alam po kung ano talaga yung ikakarga dito po, ano? Those persons who will be involved in the project and can be contacted. Be sure to include their names, titles, roles in the project, as well as phone numbers and email addresses. So, sino ba yung mga target mo na makakasama mo dito sa project na ito? Ayan na. Just like for example, their names, Rowena V. Makalingay, titles, magiging member, roles in the project, magiging documenter, mga ganon, phone numbers, and even the email addresses. So under the project summary, present the reasons for doing this project as well as stating the objectives of the project. Kailangan direct to the point. Ano ba yung dahilan mo? Ano ba yung gusto mong mangyari? And the other one is write concisely and clearly. The proponent must be able to answer the following questions. Why do you want to do this project? How are you going to do it? So ito lang po yung mga basehan natin, guide natin para masagot natin or mailagay natin kung ano ba yung nilalaman ng project summary. Why do you want to do this project? Bakit? Bakit gusto mo itong gawin? Bakit mo itong gustong i-implement? Paano mo ito gagawin? Sino ang gagawa? Saan? Gaano ito katagal? At magkakaano kaya yung magagastos mo dito? Yun under this project summary. Okay. So, number 3 na tayo. The project background and rationale. This background or context is to write the background why this project is being proposed, the school improvement plan, the SIP, and school report card, and important sources of information. Okay, so dapat nakaangkla pa rin po tayo doon sa ating SIP. So, open book naman po kung ano ba yung mga projects natin under this SIP and school report card po. So, maigi magbabase po palagi doon. Then, project must be highly relevant and directly related to the priority school problems and needs identified in the SIP. Ayan, nakaangkla palagi po sa ating SIP lahat ng plinaplano po natin na gawing inobasyon. And letter B, issues addressed. This section briefly summarizes the situation within which the problem opportunity exists. Give the reasons why this project is important to the improvement of the school. So, kailangan po naka-indicate lahat. Gaano ba kahalaga yung ating project na yan? Ha? Bakit ba kailangan i-address yung problem arises na dito sa ating eskwelahan? Ayan po. Cite specific causes or issues based on your characterization in the school, monitoring, evaluation, and adjustment, and this is under this MEA tool. Ito po ay papasok sa ating SBM. Ito po yung nasa una po. Ang lawak po ng sinasakop ng SMEA na to. And order results of the problem analysis in the continuous improvement process or the CIP. And cite related issues or school concerns affected by the main issue if ever there is a chain effect. Ayun. So, kung aaralin po natin yung ating continuous improvement plan, yung proseso po doon, makikita po natin lahat yun, yung school concerns, kung at paano ba nakaka-apekto dito, at paano ba yung chain ng magiging effect po nito. And number 4 is project objectives and outputs. Una po is the general objectives. What will this project contribute in achieving higher aims of the institution? And just like for example, the division natin sa school, community learning centers, or the CLCs. And B is the specific objectives. What this project seeks to achieve. Objective must be specific, measurable, smart to attainable, results-oriented, and time-bound. Objectives are to be achieved within the project time frame. Yan ha. Huwag tayong lalabas or lalagpas, kundi dun lang tayo sa target natin. At kung talagang namang attainable ito at talagang pasok
sa kung kailan natin ito tatapusin. Yes, and letter C is the outputs. State the project outputs. Is specific and tangible products from inputs and activities. Example is the learning materials, the lesson plans, documented approaches and strategies, and others. And 5 is the project methodology. A is the project description. Describe what the project is all about. Came from the word describe, description. So, kailangan nakalagay lahat doon. Ipapaliwanag mo kung ano ba yung gusto mong project, ano yung itatarget mo. And the beneficiary description, define and describe who and what groups will benefit from the project and the kind of benefits to be derived. If there are indirect beneficiaries, they may be cited in this section. So, kailangan po, hindi po yung paligoy-ligoy, direct to the point. Kung sino yung mga gustong mabigyan ng or magbe-benefit dito sa project mo, then lagay mo po, be it. Ano yung benefit na makukuha nila? Yung ganin po. So, under this also is the letter C, the project breakdown and task time. What are the components of the project divided into phases? Ito yung sinasabi ko po kanina, yung pre-implementation stage. Ano ba yung mga activity mo dito sa pre-implementation, yung time frame, in charge, and deliverables. And 2 is the implementation stage, same with sa hinihingi po sa ating pre-implementation. And 3 is the post-implementation stage. Under this pre, syempre kasama na lahat yan yung mga pre-planning, yung mga launching, kung anong ginawa mo bago mo in-implement yung project. Ayan po. And post, of course, andyan na yung completion ng project, nandyan na yung magiging output, mga references, ano yung madederive po nila doon sa ginawa nating project. And this, the risk management, details the major project risks and delineates the plans to alleviate or control them. Make sure to address its risk likelihood of occurring as well as its impact on the project and the school. So, the possible risk, and on the other side is the mitigating measures. And of course, hindi po mawawala to. The project cost, A, is to provide detailed or itemized budget. Kahit sa kaliit-liitan lang po, indicate nyo dyan yung item, ano ba yung bagay na yun, quantity, then the unit price, and the cost. Fund source, ito yung palaging sinasabi na ikinokorek po. It should not come from the MOE fund. Dapat po ito ay iyong project ito, hindi po dapat ini-indicate doon na ginastusan ng pondo ng ating na nagmumula sa ating MO. Kailangan nakalagay doon na donation, ganun, and then mag-attach ng proof of donation or memorandum of agreement, kagaya nun kay Sir Kenji Mori, MOA na yon, kasi taon na natin siyang partner at nagdo-donate. Proof of donation lamang po or memorandum of agreement, tama po kapag taon na, and proof of donation kapag mga nagbibigay lang po pero wala pang mahabang pagsasama pagdating sa usaping pag-donate. Yan po. And number 7 is the project monitoring and evaluation. Describe how progress will be evaluated throughout and at the end of the project. This includes the provision of quality assurance, technical assistance, monitoring and evaluation, the katame, in every phase of the project. So, mahalaga po yung monitoring and evaluation. Why? Kasi dito mami-measure yung strength, weaknesses, yung short. Okay? So, dito po mami-measure po lahat kung gaano ba ka-effective, saan ba yung weakness nito, ano ba yung kailangan pang i-cope para ma-meet talaga yung mga needs at kailangan nandun talaga yung implementation talaga ng maayos yung project
ano ba yung naging nangyari, yung ganun po. Para sa maging reference din po at ng mga gusto ring magkaroon ng innovation, and the other one is basihan to improve what we've got. Yun lamang po. And yung font style po, always remember po, iisa lang po, the Times New Roman. Font size is the 12, double space, paper size A4. The margin is the normal margin, 1 inch on all sides, and pagination is the lower right corner. So, malinaw po yan ha, na dapat nating i-consider kapag gumagawa tayo ng innovation. So, mamaya po ipapakita ko muna, kung may mga katanungan po kayo, ipapakita ko muna yung sample ng aking ginawa sa sample lang naman po na aking ginawa po na proposal. Sa MMCS, kung makita nyo po dito, inalaw ko dun po sa format. So, ito na po yung realidad na ginawa ko po. Correction is yours na lang po. Kung meron man kayong nakikitang kailangan pang idagdag, bahala na po kayo. Basta ipapakita ko lang po yung sample ng ginawa ko po at naipasa ko sa division, na in-approve naman ni Sir Magabilin, Sir Ian, at ngayon po ay meron na akong certification na nagpapatunay nga po na nagpasa ako ng aking innovation. So, the title is the MMCS Urban Agriculture Gulayan sa Paaralan, and nag-focus po ako sa hydroponics gardening. This is an innovation project proposal presented to the Schools Division Research Committee, Schools Division Office of Quezon City, Rowena V. Macalingay, Master Teacher 1 of Melencio M. Castelo Elementary School. Why to present into the Schools Division Research Committee? First step po is, hindi tayo pwedeng magpasa ng ating innovation na hindi dadaan sa ating research committee dito sa school. Because I think Sir Archie is in charge with this. Kailangan dumaan muna sa kanya, titingnan muna, i-check niya muna bago pa po i-forward sa division office both the soft copy and the hard copy. I just don't know what is the latest, kung yun pa rin yung process as last school year po. Kasi yun yung ginawa ng aming research coordinator na si Ma'am Mary Joy Liagas, Eunicio Liagas po, na ipinapasa po namin lahat sa kanya, pino-forward niya yung soft copy, babalik sa amin, may mga correction na, ang dami, kinutuan talaga. And ma-identify pa niya doon kung mayroong plagiarism. Magaling po yung app na ginagamit po ng Schools Division natin, through Sir Ian Magabilin po. Nakakatuwa kasi makikita mo talaga doon sa comment box na copied to this, ganyan-ganyan, these resources. So, mahalata po na kinati-paste, inilagay lang dito sa proposal. Ayan po. So, April 8 po, nung po ako, 2021, nagpasa. So, ito yung sinasabi ko po kanina na under ng project contacts. Ito po yung pagkakaunawa ko po talaga. So, the executive committee, this project contacts is under this is the project structure and management. Sample lamang po ito. Dr. Alan P. Saure, the project director of the innovative project. So, hiningi ko rin po yung kanyang email address. Yung overall chairman, syempre ako po, to craft the matrix of the project, identify the needs in the implementation. Yun po, kung makikita nyo po yan. Konting browse lang po. Yan po yung mga persons involved kanina na sinasabi dito. Nakalagay din yung project monitoring and evaluation, members, and all the GPTA officers. So, ito na po yung project summary. Sabi nga doon kanina, ano ba yung patutunguhan ng project na gusto mong mangyari? So, ako po kasi, nag-focus ako sa gulayan sa paaralan. Please focus is on the hydroponics gardening po. Ganito po yung project summary ko. Since Melencio M. Castelo is a partner school, under po tayo ng Memorandum of Agreement po. So, talagang ipinarso ko po itong innovation na to kasi full support. Talagang libre sa mga gamit. Donation, meron po kaming Memorandum Agreement. Kaya, naipagpatuloy ko po itong hydroponics gardening po. Ayan po. Kung mababasa nyo, ayan.
the Department of Agriculture came up with a simple solution with a problem by introducing yung mga ganun po. So, naka-indicate din po dito yung stakeholders of an MCS positively and cooperatively made hydroponics gardening possible, yung mga ganun po. Ilan yung compose po ng school, yung mga partners po ng bawat grade level, yung ganun po. Talagang makikita po lahat yan. Anong year, ayan, that the hoping that this program will not only benefit some, but most of the people of Quezon City through the collaboration, yung ganun po. And number 3, ito yung nilalaman po sa proposal. Background and the context. Siyempre, dinamay ko dyan yung making cities resilient and sustainable about the COVID-19. Dinamay ko kasi napapanahon po kasi, and kung maalala po natin na nawala nga sa isip ko dito inilagay yung yung Bayanihan Act, kasi naki-indicate doon about this urban agriculture po. Naki-indicate po doon. Yan. So, Valencia M. Castelo Elementary is grateful enough to be one of the partners of the Department of Agriculture in promoting urban agriculture, for they believe that this learning would really integrate and attain the objectives of this program. Ayan po yung nilalaman. So, through this innovation at being supported, yung mga ganyan-ganyan po, ayan na siya. And issues addressed, ayan na, to promote benefits the urban gardening through lansaparan hydroponics gardening will serve as the main food basket to sustain the school feeding program. So, dinamay ko po dyan yung school feeding program kasi yun yung I believe na makakatulong din po sa para mapunan yung mga pangangailangan din po. Most especially nung kasagsagan ng mga pet chai ko po, sinasama po namin sa aming feeding sa mga binibigay sa mga parents at beneficiaries natin. Ito yung general objectives. Kailangan makita po the specific objectives, the outputs, and the project methodology, the project description. Ayan na po siya, dinescribe na siya. Kulang po to Makikita nyo mamaya po yung output doon sa completion. The project beneficiary description, ayan, kung makikita natin through webinars and workshops. And ito na yung project breakdown ng pre-implementation. Yung pre-implementation stage po is to prepare plans for the urban agriculture, pre-planning stage in putting up hydroponics gardening. So, nakalagay dyan September 2020, sino yung mga in charge, seeking permit to school head and collecting ideas of the parents involved in this project. Yan po yung deliverables. Yan po yung explain sa akin ng aming research coordinator sa Malaysia. Kaya yan po yung inilagay ko. Okay, makulit po ako Tanong ako ng tanong kapag meron po akong di naintindihan at gustong linawin. Ika nga, wag mahiyang magtanong, may right med ba nito? O, di ba? Mas maganda po yung nagtatanong kaysa yung sinasarili lamang po. Mahirap po yun. Mas magandang alamin ano ba yung proseso, paano ba gagawin. Huwag maiya kasi alam ko po, Sir RT, open arms yan. Talagang hand in hand, di po tayo pababayaan yan hanggang sa matapos po yung ating research at innovation po. Ayan yung implementation stage. Siyempre, together with the ATI, nagkaroon po kami ng launching, yan, nagbayanihan po, na-involve po lahat. Yung nagkaroon din po ako ng workshop or webinar about hydroponics gardening. After na umattend po ako sa webinar na binigay din po ng Agricultural Training Institute po na napasama ako doon. So, timely yung lahat ng pangyayari yung nakaraang taon. Hindi ko inakala na magagamit ko lahat pala yon. Oo lang ako ng oo sa principal ko. Wala akong tinatanong na paano po, anong gagawin. Hindi. Rowena, Miss Rowena, attend ka gani? Yes sir, kailan yan? Gora ako. Yun, hindi ko tatanungin kung anong gagawin doon, hindi. Ikaw mag-self-discover, ano ba ang gagawin doon, paano mo ba i-share din, paano mo may implement din, may-disseminate sa iyong colleagues, para naman hindi masayang yung pinapasokan mong mga webinar o kaya
workshop, most especially our schools division superintendent po yung kanyang advocacy sa ngayon ay about talaga sa pag-garden. So, urban agriculture po. Suportado po niya talaga. And of course, yan po, nagkaroon ng division launching, ganun. And yung post-implementation stage po, syempre, para naman magkaroon ng buhay at mabigyan talaga ng katarungan na talagang trumabaho ka is the Harvest Festival na naganap din po sa Melencio, nagkaroon ng awarding of certificates and making of outputs po. Yun po yung post-implementation. May kulang nga dito yung evaluation. Wala. So, risk management, ito rin po yung sinadjust. Ewan ko lang ha. Correct me if I'm wrong. Kasi rashly done tong proposal ko noon. Pinilit lang din ako noon dahil sabi nila sayang. Andyan na lahat yung materials mo, yung mga needs mo, lahat donation, sabi nila sa akin. So, trinay ko yung very best ko lang na makapagpasa din po. Sabi ko, bahala na si Sir Ian. Okay, bahala ka na Ma'am Liagas ha. Gumanon ako noon. And then kay Sir Ian Magabilin. Basta nakakatuwa po yung proseso. Ayan. Project cost, yun yung i-itemize mo po talaga. Siyempre, nung nag-launching kami, pili lang anong mga tao na dumalo. Nilagay lahat yung unit price, amount for expenditures, yung mga ganun po. Lahat po, nilagay po lahat sa expenses. And fund source, ayan, kung makikita nyo po, walang MO dapat na nanggagaling ng mga pondo sa ginastos mong project. And of course, aspect of every program is the monitoring and evaluation. Yan po. The person involved will ensure the smooth and strict implementation of the training. Ayan po, evaluation form to assess the effectiveness and importance of the project. And prepared by Renali Makalingay and recommending approval by Dr. Allen P. Saure and approved by our Education Program Supervisor. And then ito na. So ito yung ipapasa po kasama ng ating proposal. Ayan po. Through Sir Ian Kenneth D. Magabilin, the SCPS Division Action Research Coordinator, Division of Quezon City. So yan po, gagawin lahat sa ating office po yan. Na ang haharap lahat nito, syempre ang ating poging-pugi at masipag na si Doc R.J. Tibo po. Siya po lahat ang isahang maglalakad po para maipasa po or sa division office may pa-receive po lahat ng ating ginawang innovation. So, ang process po, lahat ng gagawing innovation ay dadaan po kay Sir RT, mga kasama niyang research team po para isa-isahin, imay-imayin kung ano ba yung nilalaman ng ating project. And then, i-check yan. So, huwag niyong masamain kung ibabalik sa inyo na i-check kasi magkakaroon ng comments and suggestion yan. Iayos lang po din. Ibabalik ulit kay Sir RT. Kung approve na, edi maganda. Gorables na mapuntang division office. Ipapa-receive na. Ni-kept nyo po yung receiving copy. Kasi bakit? Kakailanganin po yan sa mga appendices na ipapasa kapag nagpasa na po ng project completion sa ginawa nating project proposal. Yun na po ngayon yung bagong proseso. Hindi na po kagaya noon na kapag meron kang innovation sa school, pipirma lang yung principal o yung EPS, okay na. No na po ngayon. It's a big no na po. So, the process ikaw, i-develop mo bilang the proponent of the project, of the innovation. So, i-develop mo po lahat. You need to meet kung ano yung hinihingi sa lahat ng parts po ng ating innovation. Then, right after, i-diretso ito kay Doc Archie. I-check po niya, titingnan po niya, nasunod mo ba yung mga kinakailangan dapat ilagay sa bawat parts ng iyong innovation. Then after that, ito na yung itong letter na ito, syempre, yan, gagawan, saka ito isa-send or dadalhin sa division office po. Ayan yung first endorsement po. During that time kasi nag-lockdown yata nun. Kaya
Kung makikita nyo, mapapansin nyo po, yung pirma lang ni Sir Allen ay e-signature, pero mas maganda talaga ay yung talagang original copy po. Ayan po. Yan yung project proposal. Okay, gusto nyo bang makita yung sample din ng project completion report ko? Oh, pasensya na kung may kakulangan doon ha. But anyway, alam ko, kumpiyansa, yung confidence ko naman po kasi in-approve naman ni Sir Ian, binigyan naman na ako ng certification, di siguro tama na yung ginawa ko. Ayan. So, nakikita nyo siguro kung ano man yung kulang sa ginawa ko. Siguro kung kayo na po ang gagawa, talaga nga namang may basehan na po kayo na yung mga bawat bahagi ng ating innovation. So, we do hope talaga na ang gagawin po talaga finesse. Aminado po ako talaga sa ginawa ko. Pang madalian lamang po. Ayan. Kaya nung bumalik tong proposal ko, may maraming comments. Pero I tried my very best talaga. So, pansinin nyo po, yung iba po yung nilalaman po nung, siyempre sa proposal, kaya nga proposal as you are proposing the project. And nung ito ay completed na yung project. Ayan. Okay. So, papakita ko rin po. Ayan. So, ito na yung kung mapapansin nyo, ito na siya. Yung complete. Kung kanina, project proposal, pansinin nyo po dito sa title niya kanina. Kanina ang makikita dito ay a project proposal presented to. Pero nung natapos na po, kung papansinin nyo po, nung natapos na, hindi na po project proposal. Kundi magpapasa na ay completed innovation project presented to. Oh, wow, kumpleto na. Kinumpleto na yung kulang, di ba? Ayan. Ganun lang po yung nabago naman dito sa title page niya, yung completed innovation project po. Yun lang po, pumalit sa project proposal and the date of course. At nakasama na, kung mapapansin nyo sa proposal, wala pa namang acknowledgement eh. Pero dito sa completion report na po, kailangan ilagay na po yung acknowledgement. Yan. Ayan. Siyempre, the proponent of this project wishes to extend her gratitude to all the people. Yung mga ganyan. Siyempre, i-extend na natin yung thanks natin, yung gratitude natin sa mga taong kaisa natin na bumuo sa project. Kasi without them, talagang hindi magpro-prosper ang anumang project. So, kailangan natin talaga silang i-acknowledge. Nakalimutan ko nga dito ilagay yung aking research coordinator sa Melencio. I'm sorry for that talaga. Pero malaking bahagi po na ginagampanan ng ating research coordinator sa ating bubuing project po kasi hanggang sa dulo po, hanggang sa makapagpasa ka, aalalay, aakibat sa bawat gagawin mo para mabuo at maiwas to anuman yung hinihingi ng ating division na i-check ni Sir Brian Sir Brian tuloy kay Sir Ian Magadilin po. Yan. So, hindi na bago po yung project contacts, nandyan pa rin po. Mapapansin nyo, yung project summary, andyan pa rin. Yung project background, pero iba na. Hindi na yung sentences mo ay magbabago na, hindi na kagaya ng project proposal kung paano na ito nangyari. Kumbaga na-implement na po. Ayan. So, yung objectives, syempre andun pa rin, kaparehas pa rin doon. Yung outputs andyan na. Yung talagang, eto talagang question ako dito, ang daming mali. So, sabi nila, maglagay ka ng memorandum, ano yung mga basehan mo. So, nagkalkal ako nga ng implementing guidelines for the Urban Agriculture Program. Ayan, Republic Act number, mga ganun-ganon as a result of an interview, mga ganun po. Kailangan maisama na lahat. Then, the beneficiary description, ayan, they were, remember ha, kasi completion na yan, benefited on the webinars and workshop given by the partner agencies about urban agriculture, hydroponics, gardening, useful in the continuous process and the food production in the community. So, kaiba kanina kung mapapansin nyo doon sa proposal. So, ayan po. So, yun pa rin naman yung nilalaman ng pre-implementation stage. Yung implementation stage, yun pa rin naman. At saka yung post-implementation, yung risk management, yun pa rin naman, nadagdagan nga lang kasi may pinabago din si Sir Ian dyan.
Yung project cost, ganun pa rin naman. Kailangan may indicate. Yung fund source, yun pa rin naman. And monitoring and evaluation. So, isinali ko rin po kasi sa Edu Action Award to, kaya inilagay ko rin po. Yan, hindi man po nanalo, at least may entry tungkol sa gulayan po. So, may certificate din po tayong na-receive dito bilang participants din po, na-appreciate po ng ang ating Mayor Joy Belmonte, na meron palang ginawang ganun sa Melencio. Ganun po yung ginawa po. So, I have the certificates na nakiisa ako, nakibahagi ako sa mga programa po ng ating syudad about urban agriculture. Kaya diniscuss ko rin po dyan, sinama ko rin din po. Then, project sustainability. Kung mapapansin nyo po kanina, wala po yung describe strategies for sustainability, kasi hindi po pwedeng magkaroon ka ng project or innovation na walang sustainability. May continuation, yung kumbaga, mas malalo pang mapaigting, ma-improve, ma-strengthen, na talagang ma-meet yung needs na kailangan dun sa project mo po. Hindi yung nag-project ka na ngayon, ako talaga, hindi ko na may tutuloy, pero talagang pinakiusapan ko yung mga naiwan naman sa Melencio, na please, yung sustainability ng hydroponics gardening ay nandun pa rin po. Bakit nakasali na si Sir Deron dito? Kasi siya na po yung naging principal ko na rin po siya noong ipapasa ko na po ito. Ayan na po siya. So, ganito po yung naging nilagay ko sa appendices. Yan, gulayan sa hydroponics gardening. Ayan si Sir Allen. The making of MMCS hydroponics gardening. Yung innovation na pinareceive ko po, dapat mas malinaw dyan. Mali. Dapat inisa-isa ko yung picture, hindi po kinulads, para mas malinaw na makita po. At saka, pwede nyo ring i-attach po yung Xerox. Yan, yung ginawa po natin. Yan, nung sumali po ako bilang participants po sa promotion and utilization of SNAP Hydroponics na ni-sponsor ng University of Philippines Los Baños. Lahat nakaka-indicate po. Virtual Skills Training in Urban Agriculture. Sino yung kasama ko dito? Mga parents po. Yung mga stakeholders po ng Melencio M. Castelo. Yan, mainit po yung pagtanggap po nila. And thankful po ako kasi ang dami po namin noon. We're around 200, ang dami. Basta napuno po yung link po namin na 250. Ayan yung actual na po na pagpapakita ko on how to go through with the hydroponics. So, session yung nangyari noon. First session, yung unang batch, second batch, third batch, yung ganun po. Para ma-observe na rin po yung IATF protocol. Talagang masinsinang may pag-usap sa barangay, isa-isahin mo yung parents, pakiramdam nila, yung titingnan yung body temp bago pumasok, makisalamuha, kasi kailangan talaga ng actual kung paano mo ipapakita, gagawin. Kasi dinala po ng mga parents itong hydroponics gardening sa kanilang tahanan. Gulayan na hydroponics gardening na dadalhin sa kanilang tahanan. Yun po nangyari. So, proud po ako na ito po yung naging project po sa Melencio. No need to water the plant, just respect for sun leaks. Yan po yung aking mga lettuce noon. Yan, na-miss ko na. Ayan, iba't ibang variety ng lettuce ng hydroponics ko po. Yan. And together with the parents, yung petchay, na ito ngayong sinasabi ko po na malaking tulong sa feeding namin noon. Yan po. And another one, yan, yung naging entrepreneur, nagbebenta. Yan, isinali ko rin syempre yung reaping the fruits. Yan, isinali ko rin po lahat. Then, MOA signing together with the Schools Division Superintendent. Yung naging launching po, syempre, evidence po lahat yan. Ayan po, nung ginawa po yung launching, na dinaluhan po ng mga tauhan ng ATI. Yan po, yung attendance ay hindi na ayos nung ipini-DF ko. Nagulo kasi kapag ipasok sa drive, lalo na kapag hindi siya mag-jive or walang compatibility, yung ganun.
Ayan po, naka-indicate po lahat yan. And other, inattach ko na lang po as hard copy nung nagpasa po ako sa division office. Lahat ng appendices ng mga ginamit ko, interview, yun, yung mga questionnaires po, ganon. Yung innovation ko na proposal, naka-attach din po sa ilalim, lahat po. So, yun po yung kabuuan ng ating innovation. So, sabi ko nga, kung talagang may determination tayo na gawin ang isang bagay, kakayanin. If there's a will, there's a way. Sabi nga. O, diba? So, go po tayo. So, straightforward. Para tayong mga kabayo lang dito na go. Kahit ano yung sumasagupa sa iyo ng mga challenges from the family, from your colleagues, or your friends, or others, sa iyong asawa, straight ka lang kasi once napansinin mo lahat na kung madidiskaril ka po. So, straight lang. And by heart, yun lang naman po ako. Ako talaga based on my experiences, by heart ko ginagawa yung mga ibinigay pong responsibilidad po sa akin. Alam niyo kung bakit? Ang gaan po And naging sandigan ko po palagi in every decision na gagawin ko at lahat ng problema na sinasagupa ko po, ang Panginoon lamang po yung kapitan ko. Yun yung naging sikreto and swerte ako. Yun lang naman po yung naging swerte ko kasi nandyan yung support ng aking hubby sa lahat ng ginagawa ko. Yung mga plans namin, pinag-uusapan, ganun. So, isa po yun sa mga answered prayer ko na maintindihan lahat ng ginagawa ko ng aking asawa. And even mga anak ko, pinapaliwanag ko bakit ko ginagawang mga ito. Yun po. Yun po yung mga sikretong gusto ko lang din pong i-share. Kaya nga nilagay ko doon speaker sharer. Kasi gusto ko rin pong i-share based on my experiences kung ano din po yung pinagdaanan ko. Para ma-attain din po kung nasaan po ako ngayon. Along the way, along the road, habang nagta-travel po kayo, marami pong problems, maraming struggles, maraming challenges, mga prejudices. Kung papansinin mo ang mga ito, madidiskaril ka po. Mawawalan ka ng focus. So, andun pa rin yung pagiging tao. Nandun pa rin na nasasaktan ka, umiiyak. Pero alam niyo po, mas maganda na gawin mong sandata yung challenge. I-challenge mo ang sarili mo. Bakit nangyayari ang lahat ng ito? Because inano ko sa sarili ko na everything has a purpose. Bakit nangyayari ang lahat? At naiintindihan ko na ngayon ng lubos bakit nangyari ang lahat sa aming mag-asawa yung mga pinagdaanan namin. Kasi ito pala yung naghihintay para sa aming dalawa. Na although napakahirap financially, yung time sa bawat isa, doon yung pag-aaway na rin minsan, na-neglect na rin yung mga anak, pero at the end, ika nga, kapit lang sa Panginoon, and makakamit mo rin at ibibigay rin kung ano ng desire ng iyong puso at ang pinaka talaga na huwag na nating kakalimutan sa buhay namin ni Soso, ang daming nagbago, hindi po kami ganito noon, nakita nyo naman po doon. Pero dahil sa Panginoon, yun na lang po yung kapitan at sandigan namin palagi sa tuwing kami na hahapo na, nagugupo na, at parang gusto na namin bumigay. So, lahat po ng ginagawa po namin talaga ay inialay namin lahat sa Panginoon. Yun lang naman po yung sekreto kung alam ko pong kaya nararating din po namin. And based on my experiences din po yung pagiging mababa lamang po. Habang tumataas yung position mo, siyang baba naman ng lipad mo. The humbleness. Always the humbleness. At tanggapin ng lahat ng ito, lahat ng talino mo, lahat ng nalalaman mo, the wisdom you have, hindi mo pagmamay-ari, kundi lahat ay galing sa ating Panginoon. Yun lamang po sana, ma-inspire ko po kayo ngayon. Go na po. Gawa lang po. Straightforward. Nakatakip ngayon yung dalawang mata kahit anong mangyari. Go tayo. And nandito lang po kami. Andyan si Doc Archie.
approachable yan. Ngingiti-ngiti lang yan. Yan, andyan yung aming fellow MTs na magme-mentor kung kinakailangan. Hindi ko ipagdadamot ko ano kung meron ako ngayon. Lumapit lang po kayo para matulungan po namin kayo. And with that, thank you very much, and to God be the glory and highest honor. Thank you, thank you, thank you. God bless us all.